Nagsisimula nang dimilem nang semang ambu, lasing na lasing, ay pasiray-siray na pimasok sa bahay. Si Aling Ising, asawa niya, ay labis na naimot sa nakikita. Hindi ito ang inang pagkakataon na imiwi sa Mang Ambu sa ganitong kalagayan. Nakita ni Mang Ambu na nakatayo ang kanayang asawa sa harap ng pintuan at nakatingin sa kanaya, kaya't nakalit siya. Nakita mo nun hang imiwi ang asawa mo, nakatitak ka pa rin diyan. Bakit hindi mo pa inihanda ang hapinan? Nang marinig ito ni Aling Ising, tahimik siyang imalis at pimasok sa bahay. Nachtango siya sa kusina kasama si Junior, ang kanilang bensong anak, para ihanda ang hapinan. Nang imipo na sila sa mesa, biglang napansin ni Mang Ambu ang isang bahay at nagtanong ng malakas, nasan si Nina? Bakit hindi pa siya imiwi? Pumunta siya sa bahayng kaibigan niya para mag-aral. Imalis ka ng mga kanina kaya hindi niya nasabi sa iyo, sagot ni Aling Ising. Nang marinig ito ni Mang Ambu, nakalit siya at padabok na inilapak ang kanang plato. Baba, kung saan-saan nakpipinta hang sa ganitong oras. Anong mapapala niya sa sobrang pag-aral? Hindi pa natatapos ni Mang Ambu ang kanang sinasabi nang marinig nila ang tinuhong bisikleta ni Nina sa labas. Ipinark niya ang bisikleta sa bakiran at pagpasok niya sa bahay, nakita niya ang pilang-pila na mukhang kanang ama, hindi niya alam kung daw ba sa alak o galit. Natakot si Nina at nanghanginig na nagsabi, po nandito na po ako. Galing po ako sa pag-aral. Anong klaseng pag-aral at ngayon ka lang imiwi? Malapit na po kasi ang pagsusulit kaya nakipag-study po ako sa kaibigan ko. Nang marinig ito ni Mang Ambu, ibinato niya ang plato na hawak niya papunta kay Nina. Sa kabitihang palat, nakailak si Nina, kung hindi ay tatama sana sa kanaya ang plato. Halit na halit niyang sinabi, baba ka, anong mapapala mo sa sobrang pag-aral? Nag-aral ka nun ka, hindi ka pa marinong imiwi sa tamang oras. Ngayon babalin ko ang habito mo para hindi ka na makalabas pa. Pagkasabi nito, kinuha niya ang kanayang tabako at mabilis na tinango si Nina at pinakpapalo ito. Nang makita ito ni Aling Ising, tumakbo siya para pigilan ang kanayang asawa, hinawakan niya ang braso nito at imiyak na nakmakawa, parang awa mo na. Baka mapatay mo ang bata. Alam na niyang nakamali siya, patawarin mo na siya. Tay. Hiwag niyo na pong saktan si ate, imiyak ding nakmakawa si Junior nang makita niyang sinasaktan ang kanayang kapatid. Nasasaktan si Nina at imiyak at nakakahilo sa loob ng bahay. Sa pintong ito, si Ariel, ang panganay na anak ng mag-asawa, ay imiwihaling sa trabaho. Pagpasok niya sa bakiran, nakita niya ang kanayang ama na sinasaktan ang kanayang kapatid. Mabilis na inahaw ni Ariel ang tabako sa kamay ng kanayang ama, ibinato ito sa lipa, at itinilak ang kanayang ama palayo, dahilan para matimba sa Mang Ambu. Nagtanong si Ariel, anong ginawa ni Nina at sinasaktan mo siya ng kanayan? Kunti na lang, may mapapatay ka na. Bastos kang bata ka, nahawa mo pang itilak ang ama mo. Anak ko kahit patayin ko siya, wala kang pakialam, sagot ni Mang Ambu habang tumatayo. Nang marinig ni Ariel ang bastos na sinabing kanayang ama, nakalit siya at sumagot, tingnan mo nga ang sarili mo, tingnan mo ba karapat-dapat kang mahing ama? Araw-araw ka na lang lasing, may nahawa ka na ba para sa pamilyang ito? Karapat-dapat ka pa bang mahing ama namin? Anak ako. Kahit anong mangyari ako pa rin ang ama niyo, sigaw ni Mang Ambu. Nang marinig ito ni Ariel, labis siyang nakalit at sasagot pa sana nang tumakit na si Aling Ising sa kanilang dalawa at nagsabi, tama na. Parang awa niyo na. Habi na hindi niyo ba papatilihan ang kapitbahay? Ambu, pimasok ka na sa loob at matilok. Ariel, bawasan mo ang pagsasalita, lasing ang tatay mo, hiwag mo ng patilan. Nang marinig ito ni Aling Ising, natapos ang pagtatalong dalawa. Halit na pimasok si Mang Ambu sa kwarto, habang nilapitan ni Ariel ang kanayang kapatid para tingnan ang kasukat nito. Kinamahan, mukhang imalis si Mang Ambu. Imalis siya habang tulog pa ang lahat sa pamilya. Sanay na rito ang buong pamilya ni Ariel.
Madalas niang itanong sa sarili kang bakit kailangan pang imalis ng mga ang kanang amakang ang ginagawa lang naman nito ay maklasang. Kinapinan, habang abala si Ariel sa pakapasang palay para sa iba, at pawis na pawis siya sa kanang suot na kilaybro na damit, biglang dumating sa Mang Bertang, ang kanilang kapitbahay, at himahangos na naksabi, Ariel, may nangyari. Anong nangyari, Mang Bertang? Nalasing ang tatay mo at natimba sa dilong kalsada. Bilisan mo baka lasing na lasing ein. Akala ko kang anong malaking problema. Ganaan naman palagi ang pagkatapos maklasing, hayan mo na lang siyang nakaikhadihan. Hindi pwede ein. Tintahan mo at tingnan mo ang kalagayan tatay mo baka mapas mo ein. Nang marinig ito ni Mang Bertang, walang nagawa si Ariel kundi itigil ang kanayang ginagawa at pintahan ang kanayang ama sa dilong kalsada. Pagdating niya roon, nakita niya ang maraming tao na nakatayo malapit doon at nakatitiruan kay Mang Ambo na nakaiha sa may kawayanan. May isang nakapansin sa kanaya at naksabi, imalis kayo diyan, papasikan niyo si Ariel para bihotin ang tatay niya. Limayo ang hataw at pinapasok siya. Tinilanghan nila siyang biyotin ang kanang ama. Nakpasalamat si Ariel sa lahat at iniwi si Mang Ambo. Pagkalis niya, naksumilang mag-isap-isap ang hatsismusa sa kanilang lugar. May isa na naksabi, ang Ambo noan, araw-araw na lang naklalasing, pagkatapos maklasing, natutulog sa kalsada, laki na lang si Ariel ang nakpipinta para ihodid siya pawi. Korek. Kawawa naman ang mga anak at asawa niya. Ang kakamit na may halaga sa bahay, ipinakbibili para lang may pambiling alak, hindi ko alam kung ilang liha na ang iniyak ni isang habi-habi. Laking ganito ang isapan kapag nakikita nilang lasing sa Mang Ambo sa doon. Sa bawat pagkakataon, gumagawa ang hataw sa kanilang lugar ng kwento. Laking nasa gitnang isapan ang pamilya ni Mang Ambo. Samantala, naiwina ni Ariel ang kanang ama. Inilapak niya ang kanayang ama sa kama at tiningnan ito ng may pagkami. Nang marinig ni Aling Ising ang ingay, tumakbo siya mula sa kusina at nakita ang kanayang asawa na walang malay sa kama at nakalalang nagtanong sa kanayang anak, anong nangyari sa tatay mo? Anong nangyari po? Naklasing na naman at natilok sa doon, kinailangan ko pa siyang bihotin pawi. Hindi naman ito ang inang pagkakataon, bakit ka po nakalala? Hindi ko na talaga alam kung hanggang kailan ko pa siya matitis. Hindi talaga niya kayang tigilan ang paklalasing. Hindi na sumagot si Ariel sa kanayang ina at limabas na lang. Imipo si Aling Ising at tiningnan ang kanayang asawa sa kama at pagkatapos ay timayo at imalis. Ilang sandali po bumalik si Aling Ising sa kwarto na may dalang palanghanang malihamham na tibak. Dahan-dahan niyang pininasan ang pitik na dimikit sa katawan ng kanayang asawa. Tiningnan niya ang kanayang asawa nang may paktirisa at nagsimilang bumalik sa kanayang isipan ang maalalang nakaraan. Noong bata pa sa Mang Ambo, hindi siya lasing hutulatin ngayon. Siya ay isang lalaking malakas matiyaga at masipag magtrabaho para kimitang pera. Noon si Aling Ising ay kilala bilang pinakamahandang baba sa kanilang lugar. Maraming mayamang lalaki ang naktangkang ligawan siya pero tinanggihan niya silang lahat noon ay nabahani na siya sa isang lalaking mabait at matiyaga tulad ni Mang Ambo. Nang ipagtapat ni Mang Ambo ang kanayang pag-ibig, hindi nakatibili si Aling Ising na sumagot ng uwa. Pagkatapos nilang magpakasal, naranasan nila ang pinakamasayang panahon, sinilang nila ang kanilang panghanay na anak na si Ariel at sumunod sina Nena at Junior. Nakpaho lang ang pag-ikali ni Mang Ambo nang kaya niya ang iba sa pagtatanim mga penungkoy na namamanga. Sa simila, mahanda ang takbong negosyo dahilan para imanghat ang ekonomiya ng kanilang pamilya. Pero nang dumating ang pandemya, napektihan ang ekonomiya ng buong bansa at dahil dito nalihi sa Mang Ambo at kinailangan nilang ipakbili ang kanilang mga taniman para makabayad ng itang. Mila noon dahil sa pagkabakot, natakpian niya ang alak para makalimitan ang kanayang problema. Nang malala ni Aling Ising ang nangyari noon, hindi niya napigilan ang kanayang haliha.
Hindi niya alam kung kailan babalik ang kanyang asawa sa pagiging haliging kanilang pamilya tulad ng dati. Kinabukasan nagising si Mang Ambo na masakit ang ilo. Kayang nakakalian nak madali siyang makbihis at limabas pero pagdating niya sa pintuan, tinawag siya ni Aling Ising, Ambo. Hindi ka pa kimakan almusal, saan ka pupunta? Hindi ako kakan, kayo na lang mga anak mo ang kimain. Nang marinig ito ni Aling Ising, hindi siya nasiyahan at naglakad papalapit sa kanyang asawa at nagtanong, anong ginagawa mo at maaga kang imalis? Hindi pa bigas ang mga iniman ganitong oras. Anong iniman ang pinagsasabi mo? Hindi mo alam ang mga bagay-bagay, baba ka lang, gawin mo na lang ang trabaho mo. Pagkasabi nito, tumalikod siya at imalis. Tiningnan ni Aling Ising ang kanyang asawa nang may pagkayamot. Hindi alam kung saan nagpunta si Mang Ambo pero kinahapinan ay imiwi siya na halit ang maka. Ito ang isa sa mga pambihirang pagkakataon na imiwi siya ng maaga at hindi lasing. Nang makita ni Aling Ising na imiwi ng maaga ang kanyang asawa at hindi lasing, tiwang-tiwa siya at nagimiting limapit sa kanyang asawa at nagsabi, ang aga mo imiwi ngayon na kayo na ba si Nena? Hindi pinansin ni Mang Ambo ang tanong kanyang asawa at nagtanong isang bagay na walang kaugnayan. Labis na nagtaka si Aling Ising sa tanong kanyang asawa pero sumagot pa rin siya, hindi pa imiwi si Nena, sinabi niya na kailangan niyang magtagal sa paralan para humawang isang bagay. Nang marinig ito ni Mang Ambo, lalo siyang nagalit at sumigaw, anong paralan ang pinagsasabi mo? Nakita ko siyang nakasakay sa motor kang sino at nakayakap ng mahigpit habang nagmamaniw sa bayan. Nagtatrabaho ng husto ang hamahilang para pag-aralan sila pero ang inatipag lang ay makipag-boyfriend. Nakilat si Aling Ising nang marinig ito, hindi siya makapaniwala sa kanyang narinig. Pagkatapos ng ilang sandali nagtanong siya sa kanyang asawa, sigurado ka bang hindi ka nagkakamali? Anong ginagawa mo sa bayan? May ginagawa ako, bakit mo tinatanong? Akala mo ba pati ba naman ang anak ko, pagtatakpan ko pa? Nang marinig ni Aling Ising ang sigaw ng kanyang asawa, hindi na siya nagsalita. Kinahapinan, naghintay si Mang Ambo sa harap ng pintuan, hanggang sa dimilim na bago imiwi si Nena. Pagkawing kanyang anak, simeryoso ang mukha ni Mang Ambo at nagtanong, saan ka galing at ngayon ka lang imiwi? Nagtagal po ako sa paralan para mag-ensayo dahil malapit na po kasi ang hahanaping schoolfire. Pagkarinig ng kanyang anak, sumigaw si Mang Ambo, nagsisinungaling ka. May boyfriend ka na, no? Nakita kitang nakasakay sa motor kanina sa bayan. Hindi makasagot si Nena. Lalo pang nakalit sa Mang Ambo, itiniro niya ang mukha nito at nagsabi, pinapahirapan kayong makamahalang niyo para mapag-aral kayo, tapos ngayon makikipaglandian lang kayo. Kung gusto mong makipaglandian, tumahil ka na sa pag-aral at mag-asawa ka na lang. Nang marinig ni Nena ang sinabing kanyang ama, sumagot siya, nag-aral pa rin naman ako kahit may boyfriend ako, hindi naman nakakapekto ang pag-ibig sa pag-aral ko, hiwag ka nang maging makalima. Ang galing mong sumagot. Ngayon papatayin kita dahil sumasagot-sagot ka pa sa mahilang mo. Pagkasabi nito, kinuha niya ang mahabang baston na nakasandal sa sulok ng bahay at hinampas si Nena. Nasasaktan si Nena pero pinanindigan pa rin niya ang kanyang sinabi. Nang makita ni Aling Ising na sinasaktan ang kanyang anak, tumakbo siya para pigilan ito. Tama na, mahal, parang awa mo na, hiwag mo nang saktan ang anak mo, alam na niyang nagkamali siya. Imalis ka diyan para matirian ko siya, dahil sa pagtatakit mo kaya siya naging kanan. Taman ka na ang bata kapag masama ang ikali, sa nanay nakmana, patiloy pa rin ni Mang Ambo na hampasin si Nena. Nang marinig ni Ariel ang engay, tumakbo siya mula sa kanyang kwarto at nakita ang kanyang ama na sinasaktan ang kanyang kapatid, kaya nilapitan niya ang kanyang ama at hinawakan ito sa kamay at nagtanong, anong ginawa niya at sinasaktan mo siya ng kanan? Noong nakaraan, sinaktan mo rin siya dahil lasing ka, tapos ngayon sinasaktan mo pa rin siya kahit na hindi ka lasing, bakit?
Imalis kadian masama ang ikhaling kapatid mo, hindi ba ako pwedeng maktirudol ako ang ama niya? Malaki na siya at baba pa, baka makapasa-pasa siya, paano na siya makakalabas ng bahay? Nang marinig ni Mang Ambo ang sinabing kanang anak, timahal siya sa pagsasaktan kay Nena. Ibinato niya ang baston sa bakiran at timalikot at halit na imalis. Mabilisang limapit si Ariel at si Aling Ising para tingnan ang kanang hasihat. Nakita ni Nena ang pag-alalang kanang ina at kaya pero hindi niya ito pinansin, tumalikot siya at pimasok. Kinakabihan pinintahan ni Aling Ising ang kanang anak para makusap. Gusto niyang tingnan ang kanang hasihat at gusto niyang malaman kung sino ang lalaking kasama niya kanina. Pagpasok niya, abala pa rin si Nena sa kanang pag-aral. Nena, nag-aral ka pa rin ba? Opo, may kailangan po ba kayo? Inipo si Aling Ising sa maliit na kamang kanang anak at nagsimilang magsalita ng mahinaon. Masakit pa ba ang katawan mo dahil sinaktan kong tatay mo kanina? Opo, medayo ukay na po ako. Sa sisinot, hindi na po ako sasahot pag may sinasabi sa tatay para hindi na po ako masaktan. Mabitik ang hanan. Matagal na nanahimik ang mag-ina, nagsalita si Aling Ising, sino ang kasama mo kanina? Kaibigan ko lang po. Nang banggitin niya ang pangalan nito, agad na namila ang mukha ni Nena. Nang makita ni Aling Ising ang reaksyon kanang anak, nagsalita siya, lihim mo na lang talaga kay nanay. Sa tingin ko pa lang, alam ko na agad. Sino ba siya? Siya po si Lito, mas matanda po siya sa aking 2 taon. Nakilala ko po siya sa pamamagitan ng kaibigan ko. Dahil nakbibikas ng kanang peso ang kanang anak, nagsimula na rin si Aling Ising na makbayo sa kanaya. Alam ko na sa edad niyong makababata, mahirap iwasan ang pahanga sa ibang kasarian. Pero nasa grade 12 ka na at malapit ka ng magkuliyo, gawin mo ang lahat para hindi mapektihan ang pag-aral mo. Sige po, nanay. Matagal na nag-isip ang mag-ina at karamihan sa kanila ay payo ni Aling Ising sa kanang anak. Masinirin din si Nena. Dahil baba si Nena, mas komportable siyang magsalita sa kanang ina, dahil baba din si Aling Ising at madali niyang mainawan ang kanang nararamdaman. Kinabukasan, hindi na imalis sa Mang Ambo ng moha, hanggang sa nakahanda na si Nena na pimasok sa paralan, hindi pa rin siya lumalabas ng bahay. Nang makita niyang makahanda na si Nena para pimasok, nagsalita siya, Nena, iwanan mo ang bisikleta mo, hindi mo kailangan gamitin ayan. Pero po kung hindi ako magbibisikleta, paano po ako makakapenta sa paralan? Nakpakisap ako kay Tessie, ang anak ni Mang Berting, para sumabay ko sa kanaya. Milan ngayon sasabay ka na sa kanaya tivang imaha at ihatid ka niya pauwi. Nang marinig ito ni Nena, agad na nakpakitang pakayamot ang kanayang maka. Naktabok siya at naksabi kay Mang Ambo, malaki na po ako, kaya ko na pong pimasok makisa. Bakit niyo po ako pinapasinto at parang bota na lang po? Para hindi ka na magsinungaling at humala ka sa mga boyfriend mo. Mas mahanda kang sumabay ko kay Tessie, may makakaisap ko sa doon. Pagkatapos nito, itiniro ilit ni Mang Ambo ang mukha ni Nena at nagsabi, kung hindi ka papayag, titigil ka sa pag-aral at ipakakasal na kita. Nang marinig ang sinabi ni Mang Ambo, narinig na nila ang tinuhong bisikleta sa labas. Nang marinig ni Aling Ising ang tinuh, nagsalita siya kay Nena, nandiyan na ata ang anak ni Mang Berting, bilisan mo para hindi ka malate. Bagamat nakakalit si Nena, wala siyang nagawa kundi sundan ang sinabing kanayang ina. Patuloy na limipas ang mga araw sa pamilya ni Mang Ambo, madalas pa rin siyang mag-inom at imiwi na lasing. Nahinat ngayon, hindi nakita ni Aling Ising na imalis ang kanayang asawa ng moha, nakaiha lang sa Mang Ambo sa kama at nahirap. Nakalala siya at limapit sa kanayang asawa at nagtanong, anong nangyari sa iyo? Saan ka masakit at nakaiha ka lang diyan? Masakit ang tiyan ko sa hirudal sa ulkir ko. Nang marinig ito ni Aling Ising, lalo siyang nakalala at nagsabi, masakit ang tiyan mo. Masakit bang sobra? Tawagan ko na si Ariel para dalhin ka sa ospital.
Hindi na kailangan siguro sandali lang toe. Bagamat sinabi ni Mang Ambo itu, nagpimilit pa rin si Aling Ising na dalhin siya ni Ariel sa ospital. Sa ospital, ipinarehistro ni Ariel ang kanyang ama para sa general check-up. Nang dumating na sa Indosropay, gusto sanang pimasok ni Ariel kasama ang kanyang ama pero hinarang siya ni Mang Ambo at nagsabi, maghintay ka na lang sa labas kaya ko na tumakisa. Sigurado ka ba? Tatay mo ako, hindi naman ako bata para hindi ko tukayanin. Pagkasabi nito, pimasok na si Mang Ambo habang naghihintay si Ariel sa labas. Sa loob, tinignan isang doktor ang kanyang resulta at imiling at nagsabi, hindi maganda ang iyong karamdaman, noong nakpatingin ka dito noong nakaraan, pinayahan ka na namin na magpa-ospital para malinasan agad, bakit hindi ka sumunod? Pasensya na po doktor, may mga dahilan lang po ako. Hindi ko maintindihan kung bakit hindi ka nag-alala sa kalisihan mo. San ngayon, kahit anong gamot, hindi ka na matutulungan. Hano pa po ako katagal. Sa madalas, hindi lalampas ng 6 na buwan pero depende pa rin ayon sa iyong kagustuhan at pag-isip. Kung pananatilihin mo ang iyong kamadong pag-isip, malay mo malalampasan mo pa ang karamdaman. Sige po, naintindihan ko. Pagkatapos niyang magpaalam sa doktor, lumabas na si Mang Ambo. Nang makita siya ni Ariel, lumapit agad siya at nagtanong, anong sinabing doktor? Bakit ang tagal niyo doon? May ulcer lang ako o lang ang nanay mo kaya pinapinta niya ako dito para magastos lang. Hiwag mong malitan ang sakit mo, kaya ka nagka-ulcer kasi inom ka ng inom, hiwag ka nang iminom ang alak, hindi ay nakakabiti. Uwana, paulit-ulit ko kayang nanay mo. Bilisan mo at kinan mo na ang reseta para makaiwi na tayo. Pagkatapos nilang kinan ang reseta, imiwi agad sila. Pagdating nila sa bahay, gustong makita ni Aling Ising ang resultang check-up, pero hindi pumayag si Mang Ambo. Nang malaman niyang may ulcer lang ang kanyang asawa, gumaan ang loob niya ng konti. Kinakabihan, imiwi si Mang Ambo ng habang-gabi na. Habang kimakain ang buong pamilya, imiwi siya ng lasing, hawak pa rin niya ang botelayang alak. Lumapit siya at imipo sa mesa at simahaf, ang halang niyo, no. Nakita niyo ang hang imiwi ako, wala man lang ni isa sa inayo ang sumagot. Nena, kinan mo akong bigas. Nang marinig ito ni Nena, tumayo siya at kimanan bigas para sa kanyang ama. Nagsimilang kimain sa Mang Ambo kasama ang kanyang pamilya, pagkatapos kimain, nagsalita siya kay Ariel, Ariel, nagtatrabaho ka pa rin ba kay Mang Tonio? Dito lang ako magtatrabaho para may makain tayo. Nakita ko ang anak ni Mang Pedro kasing edad mo lang pero 2 taon na siyang nagtatrabaho sa lungsod at mayaman na siyang ngayon bakit hindi mo subikang magtrabaho sa lungsod? Ayoko, dito lang ako magtatrabaho. Nang marinig ito ni Mang Ambo, hindi siya nasiyahan. Sinabi niya sa kanyang anak, kailangang magtrabaho sa ibang lugar ang anak para imanlat, kaya hiwag kang tumira dito. Dagdag pa sa amin. Nakaalala ako para kay nanay at sa 2 kong kapatid. Walang lalaki sa bahay, paano kung may mangyari? Anong sinasabi mong walang lalaki sa bahay? Nandito pa ako, anong inaalala mo? Malalaki na rin. Naman ang kapatid mo hindi na bata para mag-alala ka pa. Para ka lang pabigat sa pamilyang ito, wala ka namang naitutulong sa amin ni nanay. Patin ka ang bakot na sira, ilang beses na kitang sinabihan na ayusin pero hindi mo man lang ginawa. Sa kanan mong ikali paano ako mapapanatag na imalis. Hiwag mo ang gamiting dahilan para paktakpan ang sarili mo. Napakadiwag mong lalaki pero ka na lang palisot. Hindi ko alam kung bakit nagkaroon akong anak na walang silbi na katulad mo. Hindi ka asenso. Kung magsalita ka naman para bang ang tong pero alak at besayway asenso. Ako man lang nakakapagtrabaho para bihain ang sarili ko at ang pamilya, ikaw naman pero mo lang nililistay ang perang pamilya sa mga iniman. Abot sumasahot ka na sa akin ngayon. Tingnan mo masasaktan ko sa akin.
Nakita ni aling pining na maksusuntukan na ang ama kaya ahat siyang pumahit na para awatin. Tama na nakikisap ako sa inayong dalawa mahtigil na kayo. Ingay pa kayo paktatawanan lang tayong makakapitbahay. Ponso lasang ang tatay mo hiwak mo ng patilan. Timahimik ka. Naktutiro ako, anong alam mo? Narinig ni Ponso ang sinabing kanayang ina kaya iniwan niya ang kanayang kinakain at bumalik sa kanayang silid. Nakita ni Mang Andoy na imalis ang kanayang anak pero patuloy pa rin siya sa pagmimira, palit-ilit niyang sinasabi na si Ponso ay isang divah, walang talento at walang silbi. Ang ikali ni Mang Andoy ngayong araw ay lebang kakaiba para kay aling pining. Kinabukasan, dali-daling bumabang kisina si Nena para hanapin si aling pining, may hawak siyang isang pirasong popol. Nay. Imalis si Kia Ponso. Nakilat si aling pining nang marinig yun, anong sinasabi mo? Paano imalis si Ponso? Kanina ko pa po ginigising si Kia pero hindi siya sumasagot, pagpasok ko sa kwarto niya ay wala na siya, ang nakita ko lang po ay itong popol na nakapatong sa kanayang kama. Sabi ni Nena habang inabot sa kanayang ina ang popol. Akat kiniha ni aling pining ang popol sa kamayang kanayang anak at binasa ng mabiti. Sa liam ay nakasilat, Nay, pasensya na po kayo at imalis ako ng biglan, pero hindi ko na po talaga kayang tisin po sa tatay. Pipenta po ako sa siyudad para magtrabaho, kapag may pera na po ako, susundain ko po kayo ni Nena at ni Bebeta para doon na po tayo tumira. Labas na nakilat si aling pining nang mabasa ang kasalitang isinilat ng kanayang anak. Akat niyang sinabi kay Nena, bilisan mo, kinin mo ang telepono at tawagan mo ang Kia mo. Sa pamilya ni Mang Andoy, tanging si Ponso lamang ang may cellphone para sa kanayang trabaho, kaya ang telepono sa bahay ang ginagamit nila para makipag-ugnayan. Papunta pa lamang si Nena para tawagan ang kanayang kapatid nang bumaba si Mang Andoy at sinabi, imalis na siya, hayaan niyo na siyang imalis, bakit ba kayong mag-ina ay nakpapanig? Nena, hindi mo na kailangang tawagan. Narinig ni Nena ang sinabing kanayang ama kaya nakalangan siyang tumingin sa kanayang ina. Ivinasiwas ni aling pining ang kanayang kamay at sinabi sa kanaya, sige na, tawagan mo na ang Kia Ponso mo. Akat na tinawagan ni Nena ang kanayang kapatid. Hindi na naktangkang pigilan pa ni Mang Andoy. Nang makalis na ang kanayang anak, limapit si aling pining at sinimilan ng pakalitan ang kanayang asawa, dahil sa ayo. Bakit mo ba kasi sinabihan kanin sa Ponso kahapon? Nakalit tuloy at imalis. Para matawan siya. Lalaki na piro na lang pagiging empleyado, palaki na lang sa maliit na barayong ito, paano siya asenso? Dapat may ambisyon sa bihay. Mahna ko sa'yo na katilat mo. Noong nakaroon ka naliki ka sa neho sa'yo mo kaya ka nakakanayan, gusto mo bang kayain kang anak mo? Gusto ko lang naman noon na magkaroon magandang bihay ang pamilya natin, pero sino ba ang mag-akala na magbabago ang panahon kaya naliki ang neho sa'yo ko? Ayaw kong matakot ang anak ko na mabigil kaya siya maging divah. Nang matapos silang mag-isap ay bumaba na si Nena, nagmamadali niyang sinabi sa kanayang kamahalang, tinawagan ko na po siya, pero hindi po sumasagot si Kia Ponso. Labas na nakalala si aling pining nang marinig iyon. Sinabi ni Mang Andoy sa kanayang asawa, malaki na ayon kapag gusto niyang imiwi siya, hindi niyo na kailangang tawagan. Pagkatapos magsalita ay timayo si Mang Andoy at imalis. Kahit na sinabi yun kanayang asawa, nakalala pa rin si aling pining para sa kanayang anak. Samha sa minut na araw ay palaki niyang pinatatwak kay Nena sa Ponso pero hindi ito sumasagot. Mabilis na kimalat sa buong barayo ang balita na imalis si Ponso sa bahay. Nagsimula na namang mag-isap-isap ang hatsismo sa tungkol dito. Isa sa kanila ang nagsalita, iyay balita ko imalis daw si Ponso, anak ni Mang Andoy. Narinig ko rin ayon, pero bakit daw imalis? Tapos sa habi pa imalis. Siguro sinabi na naman ni Mang Andoy na lasing kaya nakalit at imalis. Kawawa naman ang mga anak niya. Paano ba naman maging ama na pinapakalitan ang mga anak kaya naklalayas? Pagkatapos
Nuan hende lamang nakilala semang andoi belang isang lasing ho kendi isa ring amana subrang hegbet kaya imalis ang kanang anak sobai. Nakarating kay mang andoi ang isap-isap ang iyon pero hindi niya itu pinansin. Pagkatapos ng 3 araw na hindi nakpaparamdam ay timawak sa wakas sa punso para ipalam sa kanang ina at makakapatid na ligtas siya, nakahanap na siya ang matitiran at trabaho sa siyedad. Kahit na sinabi yun kanang anak, nakalala pa rin si Aling Pinang. Ponso. Kapag nakasakit ka, sino ang makalaga sa'yo? Iniwi ka na lang bahala na ang tatay mo kung ano ang sabihin niya. Hindi na nay. Desidido na ako, maghintay na lang kayo, sasandayin ko kayo para doon na tayo timira. Maraming beses na sinabi yaw ni Aling Pinang pero hindi nakinig sa Ponso. Samha sa minut na araw ay tinatawagan pa rin niya ang kanayang anak para pabalikan ito sa bahay. Sa hili, napakot na rin sa Ponso samha tawag kaya kapag nakikita niya ang numero ng kanilang bahay ay hindi na niya ito sinasahot. Pagkatapos ng ilang panahon na imalis sa Ponso sa bahay ay nagkaroon ng problema sa pamilya ni Mang Andoy. Mila nang pinag-aral ni Mang Andoy si Nena kasama ang anak ni Mang Cardo ay hindi na nito nakakamit ang kanayang bisikleta pero hindi iyon nakapagil para makipagkita ito sa kanayang kasintahan. Paminsan-minsan kapag walang nakakakita ay palihim itong imo kahit sa bakod para makalabas. Kapag iwian na ay sinisendo siya ang kanayang kasintahan para bumalik sa eskwelahan at babalik din siya sa kanayang klase sa dating doon. Nangyari yun ng maraming beses hanggang sa naktasasawin ang eskwelahan na pansamantalang suspendihin siya. Nang hapon ding yun ay timawak ang guro ni Nena para ipalam sa kanayang pamilya ang tungkol sa kanayang pag-aaral. Nandun din sa Mang Andoy nang marinig niya ang tinuhong telepono ay dali-daling imakayat si Aling Pinang para sakitin ito. Pagkatapos niyang sakitin ang telepono ay malimanay na naksalita ang guro sa kabilang linaya. Magandang hapon po, ako po si Reyes, guro ni Nena. Timatawag po ako para ipalam sa inyo ang tungkol sa pag-aaral ni Nena. May oras po ba kayo? May problema ba? May oras naman ako, sabihin mo lang. Kasi po madalas pong lumiliban sa klase si Nena. Marami na rin pong nagsabi sa akin at pinagsabihan ko na rin siyang maraming beses. Nakpadala na rin po akong salat para makipag-isap sa inyo tungkol sa kanayang pag-aaral pero hindi po kayo nakpunta. Dahil po sa maraming beses na paglabak niya sa alitintinin ay napagtasasay na po ang eskwelahan na pansamantalang suspendihin siya ang isang linggo. Nakilat si Aling Pinang nang marinig yun, hindi siya makapaniwala kaya nagtanong siya Mili, anong sinasabi mo? Madalas lumiliban sa klase si Nena. Kailan ka nakpadalang salat, bakit walang sinabi sa akin si Nena? Nang malaman ko po na lumiliban siya sa klase ay pinatawag ko po siya at nakpadala akong salat sa inyo, sa guro po hindi niya ibinigay sa inyo. Ganun ba? Sige po pagdating niya sa bahay ay tatanungin ko siya. Nakisa pang ilang sandali si Aling Pinang at ang guro bago niya ibinaba ang telepono. Paglingon niya ay nakita niya ang kanayang asawa na nakupo sa sala na halit. Dahil malakas ang tinuhong telepono ay narinig din ni Mang Andoy ang pag-isap nilang guro, halit niyang hinampas ang mesa at sinakawan si Nena, ang haling mo. Sa guro nakikipagkita na naman sa boyfriend mo wala nang iba. Pagdating niya dito ay babalin ko ang kanayang hapa. Takot na takot si Aling Pinang sa halit ng kanayang asawa. Kahit halit siya sa ginawang kanayang anak, nakalala pa rin siya dahil baka bigbigin itong kanayang asawa. Nang hapon ding yun ay nakita ni Nena ang kanayang ama na naghihintay sa kanaya sa sala. Pagkakita niya kay Mang Andoy ay para siyang nakakawang kasalanan, nakilat siya at naitaw na sinabi, tay kararating ko lang po. Haling ka sa eskwelahan o kung saan? Ano po bang tinatanong niyo? Siyempre po haling po ako sa eskwelahan. Nakikipagkita ka pa rin ba sa lalaking ayon? Hindi po, wala po akong kinikita. Ano po bang sinasabi niyo, hindi ko po kayo maintindihan. Nang marinig iyon ay ahat na namila ang mukha ni Mang Andoy, ahat niyang hinampas ng antok si Nena.
Habang inaampas siya ay sinasabi niya, son mo natitinan ang maksinanghaling sa iyong hamahalang. Bakit ka lumiliban sa klase? Siguro nakikipagkita ka sa boyfriend mo, diba? Hindi po tay, makinig po kayo, hindi po ako lumiliban sa klase. Nay, talanghan niyo ako. Hindi ito ang inang beses na hinampas sa niya ng kanayang ama, pero mukhang halit na halit sa mga andoy, ang bawat hampas ay para bang Christus siyang patayin. Imayak at himihanging tulong si Nina. Narinig ni Aling Pinang ang kanayang anak kaya dali-dali siyang imakat, hinawakan niya ang kamayang kanayang asawa at nakisap tay. Dahan-dahan lang tananghan mina natin ang anak natin kung son siya pumipinta, walang manghayari kung bubagbagan mo siya. Kasalanan mo rin. Tu. Noong nakaraan kung hindi niyo ako pinahalanda ponso ay nadisiplina ko sana siya kaya hindi siya lumiliban sa klasen ngayon. Nang marinig iyon ni Aling Pinang ay ko na lamang siya at imiyak dahil may pinturin ang sinabi ni Mang Andoy pero dahil nakalala siya para sa kanayang anak ay pinakisapan niya ang kanayang asawa na kimama. Pagkatapos ng ilang sandali na pakikipag-isap ng kanayang asawa ay kimama na sa Mang Andoy, imipo siya sa ipuan at sinabi kay Nina, ngayon timawak ang hero mo at sinabi niya sa amin na madalas kang lumiliban sa klase. Pinagsabihan ka na niya at nakpadala pa siyang salat pero hindi ka pa rin nakbaho kaya sinuspende kong eskwelahan. Hindi ka ba naiya? Nag-aral ka ng maraming taon pero dahil lang sa isang bahay ay nasira ang lahat. Sa tingin mo, may mukha pa ba kaming iharap sa ibang tao? Imayak lamang si Nina sa sala. Alam niya na kapag nagsalita siya ay mas lalo pang makakalit ang kanayang ama. Itiniro siya ni Mang Andoy at sinabi, mabiti na rin at sinuspende kong eskwelahan, magtrabaho ka sa bakit kasama ang iyong ina para maramdaman mo kung hano kahirap kimitan pero. Ayaw mo mahirap, ipaparanas ko sa iyo kung ano ang pahirap. Pagkatapos magsalita ay timayo sa Mang Andoy at imalis. Nang makalis ang kanayang asawa ay dali-daling tinilanghan ni Aling Pinang ang kanayang anak na imipo sa ipuan. Pagkatapos imipo ay imiyak siya at sinabi sa kanayang anak, bakit mo ginawa yaon? Mabait ka namang bata, bakit ka lumiliban sa klase para makipagkita sa boyfriend mo? Simula nang pinag-aral ako ni tatay kasama ang anak ni Mang Cardo ay wala na akong oras para makipagkita sa boyfriend ko. Maraming beses niya akong sinisendo sa eskwelahan at gusto niya akong na limabas pero hindi ako makasama sa kanaya. Sabi niya miss na niya ako gusto niyang lumiban ako sa klase. Minsan akong lumiban pagkatapos ay panghalawa pangatlot. Imayak na sinabi ni Nina sa kanayang ina. Nang marinig iyon ni Aling Pinang ay sinisi niya ang kanayang anak, bakit mo ginawa yaon? Nabilak ka na sa pag-ibig. Baka hindi ka naman niya mo katilatang pagmamahal mo sa kanaya. Hindi nay. Hindi niyo pa siya nakikita kaya hindi niyo alam ang nararamdaman niya. Sigurado po ako na mahal niya ako. Hindi ko pa siya nakikita kaya hindi ko alam kung ano ang kanang pagkataw, pero alam ko na kung mahal ka niya ay hindi ka niya sasabihan na lumiban sa klase para makasama mo siya. Kapag kayong dalawa lang ang makasama ay maraming bahay ang morang manghari, paano kapag may nanghari mamahalin ka pa kaya niya? Tama na nay. Wala kayong alam tungkol sa aming pagmamahalan, wala kayong karapatan na magsalita ang hanan tungkol sa boyfriend ko. Halit na sinagawa ni Nina si Aling Pinang, pagkatapos ay halit siyang tumakbo papunta sa kanayang silid. Timanghan na lamang ang kanayang ina sa kanayang anak. Ang totoo, isa rin sa mga dahilan kung bakit nakakahanan si Nina ay dahil sa kalakayan kanilang pamilya, nainip na siya at hindi na makapagpukas sa kanayang pag-aaral. Sa panahong yun ay nakilala niya ang kanayang kasintahan, nakit siya sa kanayang panlabas na anayo at pagkaking malaya. Pagkatapos ng ilang panahon na magkasintahan ay nabilak na si Nina sa pag-ibig, naging imasa siya sa kanayang kasintahan, ngayon kung ano ang sabihin ng kanayang kasintahan ay sinisinot niya. Pagkatapos ng araw na iyon ay natanggap ni Nina ang kanayang suspensyon mula sa eskwelahan.
Pagkatapos masispende si Nena ay naksimila siyang tumulong sa kanayang ina sa bukid, bagamat sinispende siya ay nakikipagkita pa rin siya sa kanayang kasintahan. Sa halip na 15 araw ay lumalabas siya sa hobby, alis siyang bahay at magtatagumpay sa imahe. Sa panahong yun ay bumalik ang kanayang sakit sa tiyan, palagi siyang nakararamdam matinding sakit at para mabawasan iyon ay palihim siyang iminom gamot sa hobby. Mula nang imalis sa Ponso ay si Aling Pining na ang makakawain sa bukid dahil sa pagod sa pagtatrabaho sa bukid ay mahimbing siyang natutulog sa hobby. Kaya walang nakapansin na lumalabas ng bahay si Nena sa hobby. Dahil sa paglabas niya sa hobby ay nakakaramdam siyang pagod at kilang sa tulog kapag nagtatrabaho sa bukid, palagi siyang nahikap at minsan ay nakakatulog habang nagtatrabaho. Napansin niyo ni Aling Pining kaya tinanong niya ang kanayang anak, ano ba ang nangyayari sa iyo at palagi kang pagod? Hindi ka naman nag-aral pero bakit ka natutulog ng gabihin? Hindi nga po ako nag-aral pero kailangan ko pa rin magbasa para hindi ako mahilig sa klase kapag bumalik ako sa eskwelahan. Pagkarinig ni Nena sa tanong kanayang ina ay nahanap siya ng dahilan para magsinungaling at hindi naktida si Aling Pining sa kanayang anak. Lumipas ang isang linggo na suspensaw ni Nena bago ang arawang kanayang pagbalik sa eskwelahan ay sinabi ni Mang Andoy, bikas babalik ka na sa eskwelahan, mag-aral ka ng mabiti. Kapag inilit mo pa ang ginawa mo ay titigilan na kita sa pag-aral. Opo. Sinabi ni Mang Andoy kay Nena ang kasalitang iyon habang kimakain siya ang kanayang hapinan. Inisip niya na pagkatapos ng isang linghong suspensyon ay natuto na si Nena sa kanayang ginawa kaya hindi niya na ito ilitin kaya sinabihan niya na lamang ang kanayang anak at kampante siyang bumalik sa kanayang pag-aral. Pagkatapos ng kanayang suspensyon ay hindi natuto si Nena sa kanayang kapagkakamali, nag-aral siyang ilang araw at pagkatapos ay lumiliban mili sa klase. Kung saan siya pumipinta kasama ang kanayang kasintahan ay walang iba kundi ang motel sa bayan. Ngayon, lumalabas si Nena kasama ang kanayang kasintahan katilat dati, papasok sila sa isang motel, balak ni Hila na lapitan si Nena katilat dati, pero pinahalan siya ni Nena. Teka lang, may sasabihin ako sa iyo. Ano ba ang sasabihin mo, hindi ba pwedeng mamaya na? Hindi natitiwa si Hila nang marinig iyon. Sinabi ni Nena sa kanayang kasintahan, importante kasi kaya hindi pwedeng mamaya na imipo kami na at makinig ko. Ano ba ang sasabihin mo? Parang buntis ako. Pagkarinig ni Hila sa sinabi ni Nena ay nanlaki ang kanayang mata, naitaw niyang tinanong siya, buntis. Sigurado ka ba? Hindi ka naman nagbibiro, diba? Hindi ako baliw para pagbiruan ang bahay na kanayan. Hindi pa ako nagpapatingin, gumamit lang akong akit kaya hindi ako sigurado. Pero paano kapag buntis ako, paano na? Sabihan mo kaya ang kamakalang mo na makipag-isap sa kamakalang ko para magpakasal tayo. Bakit mo sa akin tinatanungan? Kung paano mo susulusainan an ay problema mo noan? Nang marinig iyon ni Nena ay nakilat siya at hindi siya makapaniwala sa kanayang naririnig kaya nagtanong siya, anong sinasabi mo? Anak mo to, tatakasan mo ang responsibilidad mo. Paano ko malalaman kung anak kun haan? Baka nakipagtalik ka sa ibang lalaki tapos ipapasa mo sa akin. May makakapa para sabihin yan. Mao mo ako pero hindi mo alam kung ano ang pagkatao ko. Sa babaeng katilat mo ay paano ako magtitiwala, madali kang simiping sa akin, madali ka ring simiping sa iba. Nang matapos magsalita si Hila ay sinampal siya ni Nena, imiyak niyang sinabi sa kanaya, Uwan bilak ako at minahal ko ang tong katilat mo. Pagkatapos nun ay dali-dali siyang tumakbo palabas ng motel. Habang naklalakad ay imiyak siya dahil sa pagmamahal niya sa maling tao. Pagkatapos ng araw na iyon ay nahihirapan si Nena na itago sa kanayang kamakalang na buntis siya, nag-alala siya kung paano niya susulusainan ang kanayang problema. Naisip na rin niya na ipalaklak ang bata pero natatakot siya, nakakita na siya ng maraming eksena sa pelikula na pagkatapos ipalaklak ang bata ay hindi na makakabuntis pa. Dahil doon ay mas lalo siyang natakot.
Nginit hindi matataho makpakailanman ang katotohanan. Ngayon habang nakikas ng plato si Nina kasama si Aling Pining ay nakaramdam siya ang paktidival na hindi niya napigilan kaya tumakbo siya sa banaw para maksuka. Nakaramdam si Aling Pining paktatoka at kaba, naghintay siya hanggang sa limabas ang kanyang anak sa banaw na mapitla. Dali-dali niyang tinanong, ano ba ang nangyari sa'yo? Bakit ka nagsisika? Siguro dahil nakpipiyat ako kaya sumakit ang tiyan ko. Nahanap ng dahilan si Nina para makpaliwanag pero hindi nakalisot ang pagsisinungaling niya kay Aling Pining. Nagsarauso ang kanyang ina at sinabi, hiwag ka ng magsinungaling, nakipagtalik ka ba sa kung sino para mabintis? Ano ba ang sinasabi niyo? Nakaral ako paano ako mabibintis? Iniliwal kita, ang ikinikilos mo ngayon ay ikinikilos ng isang bintis, sabihin mo kung sino ang amang batang iyan. Sabi ko nga wala na eh. Kung sinabi ko nang wala, bibili akong pragnansay ang mamaya at sisibikan mo sa harap ko, kaya mo ba? Nang marinig ni Hana ang sinabing kanyang ina, ay mikuna lamang siya at hindi sumagot. Nang makitang ina ang pakihaling anak, alam niyang tama ang kanyang hinala. Halit na halit siya at pinahampas sa Hana habang sinasabi, Naki, anak. Bakit ka nakpakatanga? Sabihin mo nga, kung bintis ka, paano na ang mangyayari sa iyo? Habang sinasabi yaw ni Aling Ising, narinig niya ang malakas na sigaw ni Mang Cardo, anong sinasabi mo? Sinong bintis? Nang marinig ang sigaw, sabay na napalingon sina Aling Ising at Hana na may takot sa kanilang mukha. Medayo lasing si Mang Cardo ngayon. Natatakot si Aling Ising na baka saktan kanyang asawa ang kanilang anak, kaya nilapitan niya ito ipang makpaliwanag, parang mali ang narinig mo. Nakisap lang kaming anak ko. Iwag mo na siyang paktakpan. Lasing ako pero hindi ako bengi. Narinig ko lahat ng sinabi mo. Bintis ba sa Hana kung kanino? Dahil alam nilang hindi nila may tataho sa kanaya, napilitan na lang imamin sina Aling Ising nang makasigurado silang bintis ang anak nila. Halit na halit sa Mang Cardo at nagtanong, bakit mo ginawa ito, anak? Dalahang bintis at nag-aral pa. Bakit mo sinira ang kinabukasan mo? Paano na ang pangharap mong makapagkulihiw? Opo, patawad po, itay. Inay. Alam kong mali ako pero pakisap, hiwag niyo pong ipa-abort ang bata. Hindi ko kayang kitilin ang biyahing sarili kong anak. Alam na bang lalaki na bintis ka? Opo, sinabi ko na sa kanaya pero hindi niya inamin na kanaya ang bata. Nang marinig yun kanilang anak, parang halit at awa ang naramdaman mag-asawa. Hindi alam ng buong pamilya kung paano nila harapin ang sitwasyon. Pagkatapos ng ilang tanong, nalaman ni Mang Cardo na nakmamay-ari ang pamilyang lalaking isang yivelry soap sa bayan. Nakpasaya siyang pintahan at kausapin ang hamahilang nito. Itinaho ni Mang Cardo ang desisyon na ito sa kanyang asawa at anak. Kinapinan, imiwi sa Mang Cardo na lasing, tila marami siyang ininom na alak. Pagpasok niya sa bahay, halit na halit siyang simahaw, kaya kong bihain ang mga apo ko. Hindi ko kailangan kayo. Mahawalang responsibilidad, itinatanggi ang mga apo, sooner or later mawawalan din kayong lay. Nang marinig nina Aling Ising at Hana ang sigaw ni Mang Cardo, dali-dali silang tumakbo. Nakita nilang nakaiha siya sa sawah, kaya agad nila siyang tinilanghan. Bagamat natimba, hindi pa rin tumitigil ang kanyang bibig sa pagmimira. Nang marinig ang hamira sa bibig ni Mang Cardo, nailan nina Aling Ising at Hana na pinintahan niya ang pamilyang lalaki at malamang na itinanghing mga ito na apo nila ang nasa sinapipinan ni Hana. Kinamahan, nang may masmasan sa Mang Cardo, nagkaroon siyang seryosyong pag-isip sa kanyang anak. Sinabi niya, anak, dahil hindi inamin kabilang pamilya ang bata, anong plano mo? Balak ko pong iminto sa pag-aral at ipanghanak ang bata at palakihin siya. Makakangsangla pa rin po ako. Hindi madali ang makpalaking bata. Isa pa, napakabata mo po, marami ka pang harapin sa bihay. Maring makanghat lang po ang batang ito sa iyo. Sa tingin ko, ipalaklak mo na lang an.
Mag asawa kapa naman at mag kakaroon ibang anak. Nang marinagiyon, agat na imiyak at nagmakawa sa hana, itay pakisapu. Iwag niyo po akong piliting ipalaklak ang bota. Ayaw nan kanila magpapakasama po ba tayo sa kanila? Pakisapu hayaan niyo po akong panatilihin ang batang ito. Nababalif ka na ba? Sinabihan kitang ipalaklak ang bota dahil gusto kong mapabiti ka. Paano ka makakapag-aral kung ipapanghanak mo ang batang ito? Sino ang makakagusto sa iyo? Alam ko pong mahal niyo ako at gusto niyong mapabiti ako pero mahal ko rin ang anak ko. Sana maintindihan niyo po ako. Talagang malaki ka na, limaki na ang hapakpak mo kaya hindi mo na kailangan pakinggan ang sinasabing kamahalang mo. Sige, gusto mong ipanghanak ang batang ito. Ikaw ang magtrabaho para bihain siya. Pagkatapos ay halit na imalis sa mangkardo. Sa mila noon, hindi na siya nakikipag-isap kay Hana. Alam ni Hana na halit sa kanya ang kanyang ama, kaya hindi siya naglalakas loob na limapit ito. Hindi nagtagal, kimalat ang balita na buntis sa Hana sa buong barangay. Pinipina siya ang lahat na walang yaya dalahang buntis. Tivang lalabas siya ang bahay, naririnig niya ang isa pang tao. Ito ay labas na nakpalangkot sa kanya. Nitong hanakarang araw lalong sumasakit ang tiyan ni Mang Cardo. Ngayon nakita ni Aling Ising ang kanyang asawa na nakaiha at nakayakap sa kanyang tiyan. Hinimas niya itong langis habang sinasabi, napapansin kong madalas sumakit ang tiyan mo nitong hanakarang araw. Bikas magpa-check-up ka sa ospital. Malamang na bumalik na naman ang ulcer mo. Anong ipapa-check-up? Magastos lang an. Iwag kang mogang kampante. Marami nang namatay dahil diyan. Hindi na ako makikipagtalo. Bikas magpa-check-up ka sa ospital. Na, alam ko na. Iwag ka nang magreklamo. Kinamahan, patuloy na pinilit ni Aling Ising ang kanyang asawa na magpa-check-up. Wala nang nakawa sa Mang Cardo kundi ang suminot. Pagkalis ang kanyang asawa, bumalik si Aling Ising sa kanyang kwarto. Balak niyang laban ang hakimot at inan. Nang ibarin niya ang kitson na madalas niyang hihan, nailok mila rito ang isang popol. Dahil naktataka siya, ay miko siya ipangpilitan ang popol. Ito ang resulta ng medical exam ng Mang Cardo. Nang mabasa niya ang konklusyon na fansa siya tiyan, labas siyang nakilat at hindi makapaniwala. Kailangan niyang basahin ng ilang beses bago siya naniwala na totoo ito. Sa sandaling ito, pimasok sa kanyang isipan ang kakaibang ikali ni Mang Cardo. Tivang nakpapa-check-up siya, ayaw niyang ipakita sa kanya ang resulta ng medical exam, dahil gusto niyang itaho sa kanya at samha anak niya ang tungkol dito. Habang nakatayo pa rin si Aling Ising at nakisip, nakmamadaling imiwi sa Mang Cardo. Malamang na napansin niyang nakalimitan niyang dalan ang popol na ito. Nang makita niyang hawak ang kanyang asawa ang popol, ahat siyang tumakbo ipangkinan ito na gustong itaho. Nang makita ni Aling Ising ang kanyang asawa, nagsimula nang tumilo ang kanyang haliha sa kanyang hapisngi. Nagtanong siya, bakit mo itinaho sa akin ito? Anong tinataho ko sa iyo? Sige. Pipenta na ako sa ospital. Kapag nahili ako, mahaba ang pila. Pagkatapos ay balak imalis ni Mang Cardo pero pinahilan siya ni Aling Ising. Hinablot niya ang popol mila sa kamay nito at sinabi, hiwag ka nang magsinungaling. Bakit ang laki-laking problema mo itinaho mo pa sa amin mga anak mo? Pamalaya tayo, bakit hanuan na lang ang itinataho mo sa lahat? Alam ni Mang Cardo na hindi na niya may tataho, kaya bimaling siya sa kanya at sinabi, kung sasabihin ko naman, wala ring mangyayari. Lalong mag-alala lang kayo. Mayroon tayong kapalaran, kung gustong Diyos na kinan ako, wala na akong makakawa. Hindi sigiradong may paraan pa para gamitin ka. Pipenta tayo sa ospital, sisundan natin ang payo ng doktor, kahit kailangan nating ibenta ang bahay, kailangan ka namang gamitin. Habang sinasabi yun, hinila ni Aling Ising ang kanyang asawa palabas ng pinto.
Nang makita yun kanang asawa, hinawa kanimang kardo ang kanang kamay. Naksimila na ring tumilo ang kanang haliha. Hinawa kaniya nang moehbet ang kamay kanang asawa habang sinasabi, Helino, aling isang. Kahit may kamot po, hindi na ako may liligtas. Hanuan talaga ang bihay natin. Nang marinig yun ni aling isang, mas lalo siyang imiyak. Sinisisi niya ang kanang sarili na hindi siya nakbigayang sapat na atensyon sa kanang asawa. Kung binigyan mas maraming atensyon ang kanang asawa, maring iba na ang sitwasyon ngayon. Pagkatapos ng araw na yaon patuloy na binibili ni aling isang ang hapakang gusto ni Mang Cardo ipang ipaklito siya. Hindi rin niya pinapayahang limabas sa Mang Cardo ipang iminom ng alak. Bagamat alam niyang hindi nito mapapahan ang sakit ng kanang asawa, gusto niyang habang nasa tabi pa siya ang kanang asawa at mga anak, kakawin niya ang lahat ng kanang makakaya para sa kanila. Sinabi rin ni aling isang kahana na tawahan sa pilot ipang imiwi. Ayaw niyang mamatay sa Mang Cardo nang hindi nakikita ang kanang anak. Pero sa tibang tatawag sa hana, hindi sumasahot sa pilot. Pababa ng pababa ang kalisahan ni Mang Cardo. Palala ng palala at pahaba ng pahaba ang makasakit sa tiyan. Ngayon nakaiha sa Mang Cardo na nakayakap sa kanang tiyan, ang sakit ay parang sumisipsip sa kanang lakas. Labas na nawa si aling isang sa kanang asawa. Sinabi niya kay Hana, tumakbo ka sa bahay ni Tito Bertu at tawagan mo siya. Sa Tito Bertu ay kapatid ni Mang Cardo. Ang bahay niya ay ilang hakbang lamang mula sa bahay ng kanang kapatid. Dati napakalapit ng dalawang magkapatid. Nang maksimilang maklasing sa Mang Cardo, ilang beses na siyang pinaya ni Tito Bertu pero walang nangyari. Pagkatapos ng maraming beses, madalas na rin siyang imiwas sa kanang kapatid, kaya limamig na rin ang kanilang relasyon. Nang marinig ni Hana ang sinabing kanang ina, nakmadali siyang tumakbo papunta sa bahay ni Tito Bertu. Nang dumating siya, nakupo pa rin sa Tito Bertu sa bahay. Tumakbo siya papasok at imiyak, Tito Bertu. Tito Bertu. Talanghan niyo po si Itay. Anong nangyari sa Itay mo at kailangan niya ang tulong ko? Sumasakit po ang tiyan ni Itay, sobrang sakit po. Nakaiha po siya at nahirap. Siguro madami siyang ininom kaya sumasakit ang tiyan niya. Sabihin mo sa inay mo na lahan siyang langis at sabihin mo sa Itay mo na hiwag masyadong iminom. Baka mamatay pa siya sa altul pusunan. Bisay ako, wala akong oras para pumunta doon. Pagkasabi noon, malamang na tumalikod sa Tito Bertu at pimasok sa bahay, hindi niya pinansin ang pagtawag ni Hana. Dahil wala na siyang ibang makawa, kinailangan bumalik ni Hana at sabihin sa kanang ina. Sa pintong ito, nawalan ng malay sa Mang Cardo sa koma dahil sa sakit. Dahil wala ng ibang pagpipilian, kinailangan nilang himinging tulong sa kanilang makakapitbahay ipang dalhin sa Mang Cardo sa ospital. Pagkatapos ng ilang sandali na paghihintay sa labas ng emergency room, lumabas din ang doktor. Tinanggal niya ang kanyang mask, imiling at sinabi sa makina, hindi maganda ang kalagayan ng pasyente. Naksimila ng kimalat ang timor sa iba't ibang parteng katawan. Wala na kaming makakawa. Siguro dapat maganda na ang pamilya, maaaring mamatay ang pasyente animang oras. Nang marinig iyon ni aling isang, nanghanhinak ang buong katawan niya at hindi na siya makatayo. Tinilanghan sa Hana ang kanang ina at imiyak ng malakas. Dapat sana ay manatili sa Mang Cardo sa ospital ng ilang araw para sa pagmamasid pero hindi siya pimayag. Gusto niyang imiwi. Ayaw niyang mamatay sa ospital. Nang makaiwi sa Mang Cardo, narinig ni Tito Bertu ang balita at pinintahan ang kanang kapatid. Napakaina ng hayo ni Mang Cardo, halos nakaiha na lang siya sa koma at nakihintay ang kanang kamatayan. Labas na nawa sa Tito Bertu nang makita ang kanang kapatid, sinisisi rin niya ang kanang sarili na hindi niya binigyan ng atensyon ang kanang kapatid. Nang makita niya ang kanang kapatid na nakaiha sa koma, hindi niya napigilan ang kanang liha. Nang makita ni Mang Cardo ang
Nachtmamantalang hamatang kanang kapotet, sinabi niya, bakit ka biglang naging yauken? Hindi kan ga imiyak ng pinapalo tayo ni nanay at tatay. Nang marinig yun, ahat na pininasan ni Tito Bertu ang kanang haliha. Nakimiti siya at sinabi sa kanang kapotet, naging malambot ka rin ngayon. Hindi ka na makabangon nang makita mo ako. Kailangan nating aminin na tumatanda na tayo at himihina na ang ating kalisahan. Nang marinig ang sinabing kanang kapotet, tumawa si Mang Cardo. Ang kaalala mila sa kanilang pagkabata ay nagsimilang bumalik sa kanilang isipan. Sina Mang Cardo at Tito Bertu ay ipinanghanak sa isang mahirap na pamilya. Nang 10 taong lang si Mang Cardo at 8 taong lang si Tito Bertu, namatay ang kanilang kamahilang dahil sa isang aksidente sa trabaho. Sa oras na yaon, walang siniman sa kanilang kamag-anak ang gustong ampinan sila. Sa mila noon kinailangan nilang magtalanghan ipang mabihay. Si Mang Cardo ay labis na nagmamahal sa kanang kapotet. Madalas niyang tisan ang gutom ipang mabahan ang kanang kapotet ng isang magandang bihay. Para kay Tito Bertu, si Mang Cardo ay parang ama at kapotet. Palagi niyang ikinakalang ang kanang kapotet. Nang isipin niya ang kaalala sa nakaraan, hindi nila maiwasang maging emosyonal. Sa sandaling ito, mahinang sinabi ni Mang Cardo sa kanang kapotet, may gusto akong ipakisap sa iyo. Papayag ka ba? Animan yun, sabihin mo lang. Kahit ano kahirap, gagawin ko para sa iyo. Alam kong hindi na ako magtatagal. Gusto kong hilingin sa iyo na pagkatapos kong mamatay, alagaan mo ang aking mga anak, lalo na si Junior. Masyado pa siyang bata, kailangan pa niyang tong magtuturo sa kanya ipang maging isang mabiting tao. Bakit mo sinasabihan? Kailangan mong himaling ipang alagaan ang iyong asawa at mga anak. Napakabata pa ni Junior at kailangan niyang kanyang itay sa tabi niya. Alam ko kung ano ang kalisahan ko. Ipagpalagay mo na ito na ang aking halinghabilan. Talanghan mo ako. Nang marinig iyon kanang kapotet, imiyak siya at tumango para panatahan ang kanang kapotet. Nang makita ni Mang Cardo na pimayak ang kanang kapotet, limitaw ang isang hiting kasiyaan sa kanang halabi. Sa habang iyon, dinala ni Hana ang likhaw para ipakan sa kanang itay. Ang bata sa sinapipinan ni Hana ay 5 buwan na rin at mas mabigat siya. Pinakmasdan ni Mang Cardo nang mabiti ang mapitlang makang kanang anak bago siya nagsalita, noong nakaraan, madalas kitang pakalitan at saktan. Nakalit ka ba sa akin? Paano ako makakalit sa inyo? Alam ko pong gusto niyo lang akong mapabiti. Nagsisisi lang po ako noon na hindi ako nakinig sa inyo kaya nangyari ito. Binigay ko ang inasahan niyo sa akin. Iba-iba ang tao, iba-iba ang kapalaran. Marahil hindi ka magtatagumpay sa pamamagitan ng pag-aaral, pero maaari kang magtagumpay sa ibang paraan. Magpakatatak ka lang at mabihay. Nang marinig yun ay may lamang si Hana at Nanay Mac. Itiniro ni Mang Cardo ang kanang aparador at sinabi sa kanang anak, buksan mo ang aparador, hanapin mo sa ilalim ng halimang damit ko. May maliit na balot doon. Kinan mo iyon at ibigay sa akin. Nang marinig iyon ni Hana, mabilis siyang suminot. Kiniha niya ang isang balot na binabalot ng maayos ni Mang Cardo. Binuksan ni Mang Cardo ang bawat layer na may pag-ingat, at sa loob ay may 2 gintong singsing. Iniabot niya ito kay Hana at sinabi, ito ang regalo na pinahirapan kong ipinin para sa iyo. Iwag kang mag-alala, hindi ako nagnakaw. Dapat sana ay ibibigay ko ito sa iyo sa araw ng kasal mo pero wala na akong oras. At malapit ka na ring manhanak. Maaari mo itong ibenta ipang mahkapera ka para sa iyong anak. Sa totoo lang, araw-araw imalis sa Mang Yose sa bahay ng napakaha, hindi dahil pumipinta siya sa animang-iniman para maklasing, ngunit araw-araw siyang pumipinta sa palengkeng bayan para makbiyat ng kakarhamento sa isang pansiteria. Sa mga bakanting oras, sinasamantala pa niyang mahanap ng kabasayo na ibebenta para kimitang pera. Dahil alam niyang hindi na siya magtatagal, lalo siyang nagsisimikap na magtrabaho para makapag-ipon ng kanti para sa kinabukasan ng kaniyang 3 anak.
Nang makita ang genawa ni Mang Yose, agat na napahulhol sa liya. Determinado siyang hindi tanggapin ang dalawang singsing. Habang imeyak, sinabi niya, tay balak mo bang iwan kami ni nanay? Kailangan mo pang hintayin ang pagdating iyong apo. Itago mo ang dalawang singsing na yan, hindi ko yan kikinin. Wala pa akong nagawa para sa iyo, ngayon na alis na ako, hindi mo pa ba tatanggapin para mapasaya ako? Habang nakikinig sila kay Mang Yose, mas lalo siyang imiyak. Nakisap ang mag-ama ng napakatahol, tila sinabi na ni Mang Yose ang lahat na sa piso niya sa kanang anak. Nakbikas din sila ang kanang piso at nakiwento sa kanang amang maraming bahay. Similo nang malaman nila na may sakit sa Mang Yose, araw-araw niyang tinatawagan sa Ben, ngunit sa tivang tatawag siya ay hindi nito. Sinasagot ang kanang katawag. Ngayon, tinawagan pa rin nila ang kanang kapatid, sa kabitihang palat sinagot ni Ben ang kanang tawag. Nang marinig niya ang buses ng kanang kapatid, agat na sinabi nila, Kia. Imiwi ka na agat. May fansa si tatay at malapit nang mamatay, imiwi ka na sabay kasama si tatay. Sinabi ba yan sa iyo ni nanay? Sinabi ko na kapag kimita na akong maraming pera, babalikan ko si nanay at kayong dalawa at dadalhin ko kayo sa lungsod para maniran, hindi pa ngayon ang tamang panahon. Sa tingin mo ba papipilitin ako ni nanay na magsinungaling tungkol sa sakit ni tatay? Hindi ko alam, pero sa pagkakataong ito kang hindi ka iwi, tiyak na magsisisi ka. Yan lang ang sasabihin ko, nasa sa iyo na yan kung paano mo isipin. Pagkasabi nito, halit na ibinaba nila ang telepono. Sa kabilang banda, pagkatapos ibaba nila ang telepono, nakaramdam pagtataka si Ben hindi pa rin siya makapaniwala na may fanser ang kanang ama at malapit nang mamatay. Ilang biwan pa lang ang nakalipas nang ipasiri niya ito at sinabi lang na mayroon itong gastritis, paano nang ganito kabilis ang paklalang kanang sakit. Baka man hindi siya naniniwala sa pagkakataong ito nakpasaya pa rin siyang imiwi sa probinsya, gusto rin niyang bisitahin ang kanang ina at dalawang kapatid. Pagkaroon ilang araw nang pimasok si Aling Ising para pinasan ang kanang asawa, nagsalita si Mang Yose sa kanang asawa, Mare, wala akong pinagsisisihan kung mamatay man ako, naalala ko lang si Ben. Gusto ko siyang makita sa hiling pagkakataon. Ngayon mo lang naalala ang iyong anak. Bakit mo siya ininis nun para imalis? Ngayon nagsisisi ka na. Kung hindi ko ginawa yun, paano niya maiwanan ang mahirap na probinsyang ito at magtatrabaho sa lungsod? Alam ko na sa tatlong anak, si Ben ang pinakamamaw mo. Siya ang panghanay at ang anak na isinilang nuwang pinakamahirap ang ating pamilya. Ngunit hindi mo kailangang moking maihpit sa kanaya, kamukha mo siya, mataas ang kanayang pagpapalaga sa sarili. Kaya madalas na nakakaroon hindi pagkakanawan ang mag-ama. Dapat lang na moking kamukha ko ang aking anak. Gusto kong magtrabaho siya sa lungsod para magkaroon siya ng magandang kinabukasan. Sila ni Tess, anak ni Mang Tunayo, ay nakmamalan, ngunit sinasabing pamilya nila na wala siyang kinabukasan, ayaw nilang makipagrelasyon kay Tess ang anak nila. Gusto niyang protektahan ang kanayang pag-ibig, kaya kailangan niyang magbago. Nang marinig ito, nakilat si Aling Ising. Akala niya walang pakialam sa Mang Yose, hindi interesado sa kanayang pamilya, hindi niya inasahan na nakakamali siya. Tahimik siyang nakmamalasakit sa kanayang mga anak, mahal niya lamang ang kanayang mga anak sa kanayang sariling paraan. Hindi pa nakapagsasalita si Aling Ising nang pimasok si Ben sa pintuan. Lumiwat siya sa tabing kama ang kanayang ama at nagtanong, Tay, patawarin mo ako. Noon hindi ko maintindihan ang iyong peso, madalas kitang sinisisi, ngayon ko lang nalaman na tahimik kang nakmamalasakit sa amin. Patawarin mo ako dahil hindi ko alam ito. Nang makiwi si Ben, gusto niyang makita ang kaniyang ina at dalawang kapatid. Nang makarating siya sa silid ng kaniyang hamahilang, narinig niya ang pag-isap ng dalawa. Hanggang sa pintong ito niya lamang nalaman ang pagmamahal na ibinigay ng kaniyang ama sa kaniya. Ang kakinawa niya sa kanayang ama ay bumalik sa kanayang isipan, na naktilot kay Ben matinding pagsisisi.
Nang makita niyang mahina ang kanayang ama na nakaiha sa koma, alam niyang totoo ang sinabing kanayang kapatid. Hindi niya napigilan ang kanayang sarili na imiyak. Nang makita ang kanayang panghanay na anak, nakilat ang mag-asawa. Nang makita ni Mang Yuse ang kanayang anak na imiwi, nakilat siya at sinabi, "Bakit ka imiwi dito? Paano ang iyong trabaho sa lungsod? Nakbitaw na ako, hiwag kang makalala. May sakit ako, bakit hindi mo sinabi sa pamilya nang makpatingan ako? Bakit mo itinatago?" Niyakap ni Ben ang kanayang ama at imiyak. Nang makita ni Mang Yuse ang kanayang anak, labis siyang nasaktan. Sinibikan niyang pigilan ang kanayang haliha at ngimiti at sinabi ang ilang salita para alivin ang kanayang anak. Nang makita ni Aling Ising na mas nakakanawan ang kanayang asawa at anak, labis siyang natiwa. Baka man medayo hilina ito, mas mabiti ito kaysa sa hindi kailanman manawan kanayang anak ang kanayang ama. Pagkatapos ang araw na iyon, nakbitiw si Ben sa kanayang trabaho at nakalaha sa kanayang ama sa makahalang araw nito. Ang kalisahan ni Mang Yuse ay mina-araw-araw, nahinit nang makita niya ang kanayang pamilya sa kanayang tabi, labis siyang natiwa. Minsan nang nakaupo si Ben at nakikipag-isap sa kanaya sa silid, hinawakan ni Mang Yuse ang kamay niya at sinabi, "Ben, ikaw ang panghanay sa pamilya, alalahanin na talinghan ang iyong ina at alahan ang iyong dalawang kapatid, naintindihan mo." Nakakawa ng pagkakamali si Leah kung makakita siya ang tong tinay na nakmamahal sa kanaya, tanda na suportahan siya kung hindi siya masiverte, hiwag mo siyang pilitin. Opo, naintindihan ko. Bata pa sa baldo, alalahanin na alahan at tiruan mo siya ipang mohang isang mabiting tao. Naintindihan ko, tiyak na papangharalan ko siya, tiyak na mahihing mabiti kaming lalaki talat mo. Nang marinig ito ni Mang Yuse, ngimiti siya ng bahaya. Himinto siya saglit para makpahinga bago makpatiloy, hilahin mo ang drawer sa ibabaw ng kama, kinin mo ang passport. Ang sising drawer ay nasa bulsa ng aking jacket. Nang marinig ito ni Ben, agad niyang sininot. Nang makita niya ang passport, nagsimula siyang magsalita, "May pera dito, kalahati para sa iyo, kalahati para sa kapatid mong si Baldo. Napakabata pa niya, kaya panatilin mo mina ito para sa kanaya, kapag limaki na siya at makapagdesisyon para sa kanayang sarili, ibigay mo sa kanaya ang kalahating pera. Tay, kailangang ikaw ang magbigay nito sa kanaya, kailangang hintayin ka namin na limaki siya. Alam kong wala na akong maraming oras, ang hiling-hiling ko ay alahan ang aking mga anak, kinin mo ang passport na ito para matahimik na ako." Nang makita ni Ben ang mapitlang katawan kanayang ama, alam niyang wala na siyang maraming oras, kaya tinanghap niya ang passport ng imayak. Tila ibinibigay ng kanayang ama ang lahat ng kanayang pagmamahal sa dalawang magkapatid. Sa makahalang araw ni Mang Yuse, may isang babaeng hindi niya kilala na bimisita sa kanayang pamilya. Nang imiwi si Aling Ising galing sa palengke, nakita niya ang isang baba na nakatayo sa harap ng kanayang bahay. Nang makita niya ito, lumapit siya sa baba at nagtanong, "Miss, kailangan mo bang tulong?" Nang marinig ng baba ang buses, nakilat siya at limingon. Lumapit siya kay Aling Ising at nagtanong, "Ako po ba ay nasa bahay ni Mang Yuse?" "Tama, sa Mang Yuse ang asawa ko." "Sino ka?" "Kaibigan niya ako sa bayan, narinig ko na may sakit siya kaya bimisita ako." Nang marinig ito ni Aling Ising, pinagmasdan niya ang baba sa kanayang harapan saglit bago pinapasok ang baba sa bahay. Nang makita ni Mang Yuse ang baba, nakilat siya, nag-isip ang dalawa ng malapit. Nang makita ni Aling Ising na kaibigan kanayang asawa, lumabas siya para hayon silang mag-isip. Nang makita ni Ben at Leah ang ina nila na may kasamang babaeng hindi nila kilala, nakilat sila at imakayat para magtanong. Nang malaman nila na kaibigan ito ang kanilang ama, mas lalo silang naktakatungkol sa pagkakakilanlan ng baba. Pagkalabas ng baba sa silid ni Mang Yuse, nagsalita si Aling Ising, "Maupo ka muna dito at iminom sa bago ka imalis." Nang makita ang baba na nakalok siya, sumang-ayon siya. Sa oras na ito, nakupo na rito sina Leah at Ben, nag-isip sila saglit bago nagtanong si Ben, "Paano mo nakilala ang aking ama?"
Mayroon akong pansiteria sa palengkeng bayan siya ang empleyado ko. Napakasipag ngayong ama sa tivang may bakante siya, pumipinta siya para mahanap ng habasayo na ibebenta. Gusto niyang makipon para sa kanang pamilya, kahit na nalaman niya na may sakit siya, hindi pa rin siya nakpakamot kaya limola ang kanang sakit. Pagkatapos marinig ang sinabing baba, hindi napigilan makina ni aling isang ang kanilang haliha. Nakaramdam silang pagkakasala at mas nova kay Mang Yuse. Lumalabas na tahimik siyang humawang maraming bahay para sa kanang pamilya. Pagkatapos ng ilang sandaling pag-isap, tumayo ang baba para imalis. Dumating na ang araw na hindi gustong dumating pamilya ni Mang Yuse. Sa Mang Yuse ay nakaratay sa kama nakihingalo. Lahat ng kanilang kakamag-anak ay naroon sa kanilang bahay. Si Baldo na 8 taong lang po lamang ay napakabata po para malaman ang kakilakilabot na kamatayan. Alam lamang niya na iwanan siya ang kanayang ama at pipinta sa malayo. Imiyak siya kay Mang Yuse, tay. Manatili ka sa amin. Iwag kang imalis. Baldo, mahang mabait ka, makinig ka sa iyong ina at mga kapatid. Ikaw ay palahing isang mabiting bata, iwag kang imiyak. Nang marinig ito ni Baldo, agad niyang pininasan ang kanayang haliha, nahinit naririnig pa rin ang kanayang pagigbi. Kahit sino sa silid na nakakitang tanawing iyon ay hindi napigilan ang kanilang haliha. Tinignan ni Mang Yuse ang mukhang kanayang hamal sa bihay at ipinikit ang kanayang hamata. Imalis sa Mang Yuse. Nang ililibing sa Mang Yuse, malakas na imilan. Tila imiyak din ang langit para sa isang ama na labis na nakmamahal sa kanayang anak. Maring maipsan panahon ang kalangkitan sa pesong lahat ng miyembrong pamilya na hinitiyak na sa pesong bawat isa ay mayroong isang piwang na hindi kailanman mapipino. Sa bihay, walang mas nakmamahal sa atin kaysa sa ating hamahalang, ang paraan lamang nilang pakmamahal sa atin ay medayo iba sa kung ano ang inaisip natin. Nahinit mahalin natin ang ating hamahalang araw-araw, ipang sa bandang hili, kahit anong mangyari, hindi tayo magsisisi sa ating hakinawa sa nakaraan.